Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asero. Thank you. Ako na pala ulit. Hi kay partner Ricky Rivera, ang ating long-time friend since our Broadcast City lives and since I was working with IBC 13, si partner Ricky naman ay nasa Channel 9. Long time ago. Mga panahon ni Erap yun eh. So, after Erap, nagkanya-kanya na kami ng mga pinuntahang kumpanya. I used to be one of the managers ng isang radio station sa Maynila at si partner Ricky naman nakapagtayo na ng kanyang advertising and PR firm. Ayan, Boss Ricky. Nagkasama kami nito sa, take note nagkasama kami ni Ricky Rivera sa Hulo, Sulu. The first wave of the Abu Sayyaf kidnapping sa Sipadan, Malaysia. Doon ko siya naging kaibigan. We stayed in an apartel na parang lumang bahay, parang haunted house. Pero yun na yung pinaka-hotel doon sa Hulo. We stayed there for almost a month. And araw-araw na ginawa po ng Diyos, may tumutimbwang sa kalsada patay na para bagang walang halaga sa kanilang buhay sa lugar na yon. Batiin ko rin si Manoy, Engineer Hill, Kasiguran Almasco. Yan. We will try our very best, Manoy Hill, na mapuntahan ka at mabantayan sa hearing ninyo dyan sa Barangay Commonwealth this coming Friday dahil sa mga anomalyang nangyayari, especially sa mga lupa na ibinibenta ng mga maling tao, mga lupa na inininegosyo po ng mga maling grupo, sa madaling sabi, mga illegal transactions, kasabwat po ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. Dahil po sa pera, nagsasabwatan po sila, nagtatakipan, nagbubulungan, at naghahati-hati sa kinikitang pera, kayamanan sa mga properties na hindi naman pag-aari po nila. Abangan po ninyo at ipagwawagwagan po natin yan dito sa programang Kamaong Asero. Meantime, mga kaibigan, balikan po natin ang ating survey question. Magkakaroon pa ba o hindi na ng tunay na kapayapaan sa Mindanao? Habang tayo po ay naghihintay ng inyong mga komentaryo, kausapin muna natin si kaibigang Percival Vasquez at meron po silang isasagawang Dugong Bayani Provincial Dugong Bayani Campaign, Bloodletting Campaign. Saan kaya ito mangyayari at kung sino-sino mga pwedeng dumalo dyan? Kausapin muna natin, Clarence, Sir Percival, Errol Dakame po sa Kamaong Asero dito po sa Lido News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Welcome, sir. Magandang hapon. Yes, magandang hapon po sa lahat. Ako nga po ulit si Percival Vasquez, isa pong member ng Heroes Alliance. Ano bang palayaw mo, Percival? Steve po, Steve. Steve? Opo. Malayo-layo sa Percival, Percival at Steve. Ayan. Ako nga po, medyo parang telenovela. Alright. Sir Steve, kailan ba itong bloodletting drive ninyo? Sa darating pong February 10, 2019, from 8 a.m. to 2 p.m. sa may Caridad, Cavite City. Sino-sino mga pwedeng mag-donate ng dugo? Pwede po kahit sino basta nasa tamang edad na po from 18 years old and above. Babae man o lalaki. Mm-hmm. Yung grupo niyo may kasamang di ba, mga experts sa examination kung ang isang interested donor ay papasa, no? Merong... Opo. Lahat po ay dadaan po sa may series of tests. Series of tests, bago po siya pumasa. Opo. Halimbawa, si Clarence, pwede ba ito mag-donate ng isang balding dugo?
Ay, pwede po kahit 10 balde pa po. Joke lang, joke lang. Joke lang po. Maubusan ito ng dugo. Oo. Ito'y unang sigwada ng bloodletting ninyo. Ano na? I understand itong kampanya ng Heroes sa bloodletting ay this is a whole year round, ano, Sir Steve? Opo. Every year po ito. Ngayon taon na po itong 2019. Ito po ang kauna-unahan. Aha. And we expect na may mga susunod pa rito, second quarter, third quarter, fourth quarter, ano? Usually po ang target po sana namin is every month na po ang aming bloodletting. Dahil po sa daming taong nangangailangan at lumalapit sa amin. I agree. Maraming nangangailangan ng dugo at kailangang maisalba ang buhay, Sir Steve. Okay. Ay, tama nga po yun. Maraming masyasalbang buhay. Exact location nga ng bloodletting ninyo, Sir Steve, sa may ano po, Barangay 41, Caridad, Cavite City, Cavite. Cavite City. City. Oo. Opo. Pakakainin nyo ba man lang ng balot yung pupunta dyan? Nagtatanong si Clarence. Ay, opo. Papakainin po namin mga balot at itlog para kung mababa ang inyong blood pressure, pag kumain ka ng balot o itlog, baka po Bawi agad. Tumaas. Bawi agad, ano? Ng lakas. Opo. Although hindi naman talaga kailangan yun, kaya lang parang pampalubag, pabawi man lang ng resistensya, no? Yes, tama po. Gaano karami ang target ninyong malikom na dugo sa February 10, Sir Steve? Ang target po namin ay nasa 100 donor po. 100 donors? Ang aming target, opo. Na 100 bags, hindi kaya 100 bags? Tama po, 100 bags po. Kasi maring may 200 donors kayo, hindi naman lahat yan papasa, Sir Steve, di ba? Opo, lahat po kasi minsan nung nakaraan po, mayroon pong dumating na 120 na donor pero ang pumasay nasa 50% lang ho. Oh, bakit? Bakit hindi pumapasa sila? Yung iba po ay medyo low blood, kulang sa timbang, mataas ang dugo, kulang sa oras ng tulog. Yung mataas ang dugo hindi na pwede? Hindi na po pwede po. Hanggang 145 lang po ang pinaka-maximum. 140 po maximum. Akala ko pagka mataas ang dugo, mas kailangan mag-donate para bumaba ang dugo, Sir Steve. Ay, hindi ba? Po. Bawal po yung bawal po. Dapat po nasa normal BP lang po. Dapat nasa magandang kalusugan, ano? Opo. At higit sa lahat, yung may mga karamdaman na hindi na pwede. Oo. Tama po yun. Kasi po meron sila maintenance na mga gamot. Hindi na po sila maaari mag-donate. Curious lang ako, Sir Steve, sagutin mo, Yes, pwede mong sagutin, pwedeng hindi. Yun bang mga pwede lalaking hindi na tinitigasan ay pwede pang mag-donate ng dugo? Makakahawa ba yon? Ay, hindi naman po. Pero Hindi naman depende kakahawa? po sa hindi naman po. Tatanungin po silang doktor kung ilang taon na siya na may problema na gano'n. At depende po sa doktor kung papayagan siya. Ang tawag doon, di ba? Infertility. Opo. Hindi naman nakakahawa yon? Hindi naman po. Hindi naman. Opo. Siguro yung mga magaganda at gwapong magdo-donate, welcome na welcome. Ay, welcome na welcome po. Lalo ng mga artista ng mukha. Pwede po. Nga lang, kailangan pa rin mag-screening. Mag-screening pa rin. O kasi, Screening pa rin po. maraming nakakahawang sakit ngayon na Sir Steve, ano? Marami. Tuberculosis, kung ano-ano, sa dugo, HEPA, and worse yung AIDS, di ba? Although, sa screening ay kitang-kita na kagad yan. Hello, sir. Na kumulo-kulo na yung sinaing mo. Sir Steve, ano nangyari? Di ba? Ate, saglit ha. Sa Cavite pala sa Cavite City. Sa February 10. Yun na lang ang date ninyo, no? Kung may jowa kayo, dyan na lang kayo mag-date. Para maging meaningful pa ang Valentine's Day ninyo. Ito si Clarence, nag-advance na ito ng isang araw. Sir Steve, sorry at naputol tayo. So, pasay rin po. Sino-sino mga doktor na kapartner niyo dyan? Sa ngayon po, ang Las Piñas General Hospital po, ang aming kapartner po. Salamat sa Las Piñas General Hospital. Sa darating na February 10. Nung last time po kasi,
noong October po, Philippine Blood Center po, ang aming partner. Second bloodletting activity Dugong Bayani ng Heroes Alliance in coordination with the Kamote Riders Cavite, no? Bakit? Teka muna. Ikaw ba ay Kamote Rider ka? Opo, isa din po sa member ng Kamote Riders at para pong isa po akong pioneer. Leader po. Leader ng Kamote Riders Cavite. Teka, chismisan mo nga ako. Of so many names na pwede nyo itawag sa grupo nyo, bakit Kamote? Ay, kaya po Kamote Riders. Dahil po, di ba po ang may mga nakikita tao, pag sinasabi natin, ay kamote yung driver na to. Kamote itong rider siya to. Pag may mga mali sila nagagawa, yung ba natin nababanggit lagi. Di ba po? Kamote ka. Yun. Nababanggit natin lagi yun. Kaya binabago po namin yung image ng mga ganun driver. So ngayon, ang kamote ay mababait, matitino, matulungin, mapagkalinga, may malasakit. Opo, ganun pong image ang aming pinapairal lang ngayon. Kaya pala masarap Kamote Riders po. Kumain ako ng kamote nung isang araw Sir Steve, maraming salamat. Baka may nais po kayong mga banggitin pa na hindi ko na itatanong. Go ahead. Muli po, iniimbitahan ko po ang lahat po ng rating community sa buong Cavite, sa Manila, sa Laguna. At darating po February 10, 2019 sa Cavite City sa Caridad. Kayo po aming iniimbitahan sa amin darating ng bloodletting activity. Yun lamang po, Sir Errol. Thank you, Sir Steve Vasquez. Salamat din po. Ng Kamote Riders Club para po sa kanilang second bloodletting activity, Dugong Bayani program. Thank you. Yung mga ganyang activity kailangan talaga nating tinutulungan at sinusuportahan sapagkat buhay po ang naitatawid na naililigtas, nadudugtungan because of their effort to gather blood donations na inaabot naman po doon sa mga nangangailangan. Walang bayad. Hindi po tulad ng Red Cross. Wala nang kwenta ng Red Cross ngayon Pupunta ka sa Red Cross, kung wala kang libo-libong pera, hindi ka mabigyan ng dugo. Pero dito, sa mga effort na ganito, wala pong binabayaran po rito. Kaya, ang kahilingan po namin, on behalf of the Linados Philippines, Kamao nga Zero program ng Pinoy Extreme Channel, umayuda po kayo. Kayo po mga nanonood sa atin, tumulong kayo sa mga ganyang programa because we need more blood donations so that more people, more lives will be saved by your good deeds. Yan po ang kailangan natin. Saglit lamang, magpapatuloy tayo sa ating palatuntunang Kamao nga Zero at sa pagbalik mo natin sa ating special segment na Mano-Mano, kausapin po natin ang founder, Chief Executive Officer ng DV Bauer International Farm Corporation sa pagbabalik ng Kamao nga Zero. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.